Mga kaboss, good morning. So, nasa gitna ka ng pagprint ng isang mahalagang dokumento at bigla na lang huminto ang Epson printer mo na nagsimulang kumurap ang red error light at nagpakita ng malaking warning sa computer mo, paper jam. Pero may malaking problema. Binuksan mo ang printer at chinek mo yung likod, chinek mo sa ilalim at wala ka talagang makitang papel sa loob. Bago mo itapon na sa labas ng bintana ang printer mo, huminga ka muna ng malalim. Ako si Boss Jubin at ngayon tatalakayin natin ang isa sa pinaka nakaka-frustrate na problema sa printer, ang Epson Phantom Jam. Nangyayari ang Phantom Jam kapag akala ng utak ng printer mo ay may nakabara, pero nakita naman ng mga mata mo na wala itong laman. Ngayon, dahil hindi ko ipapakita sa inyo ang loob ng printer ngayon, kailangan yung makinig ng mabuti habang pinapaliwanag ko ang physical na pwesto ng mga parts ng makina ninyo. Ituturo ko sa inyo kung ano ba talaga ang nagpapalito sa sensors ng printer nyo at kung paano tanggalin ang error ngayon din, step by step, nang hindi na nagtatanggal ng kahit isang tornilyo. Tara, simulan na natin. So, ang unang dahilan kung bakit inaakala ng Epson printer mo na may paper jam ay dahil sa tinatawag nating micro scrap. Madalas itong mangyari kung nagkakaroon ka kamakailan ng totoong paper jam tapos hinila mo ng patagilid yung papel para tanggalin. Kapag puwersahan mong hinila ang papel, madalas itong napupunit. Kahit akala mo nakuha mo yung buong pahina, maaring may naiwang napakaliit na punit na papel. Minsan, 1 sentimetro lang ang lapad. Malapit sa rear feed rollers o nakatago sa ilalim ng dinadaanan ng carriage niya. Ang maliit na pirasong ito ang nagti-trigger na manatiling naka-on yung physical jam flag sa loob ng printer. Ngayon, ganito ang gagawin mo para maayos ito nang hindi binabaklas ang printer. So, patayin mo ang printer, kunin ang smartphone mo at buksan ang flashlight. Kailangan mong silipin yung loob ng rear paper feed slot at pagkatapos iangat ang main scanner bed para makita mo ang pinakaloob ng printer. Huwag mong pilitin. Hanapin mo lang kung may mga maliit na puting piraso ng papel na nakatago sa mga itim na plastic. Kung may makita ka, gumamit ng plastic tweezers para dahan-dahan itong hugutin. Huwag kang gagamit ng mga bakal o kutsilyo dahil kapag nagasgasan mo ang rollers o ang sensors, masisira ng tuluyan ang makina. Ngayon, kung chinek mo na ang lahat at siguradong walang punit na papel, pumunta na tayo sa step 2. Umasa ang printer mo sa maliit na optical sensors para malaman kung gumagalaw ang papel. Ang una mong kailangang malaman ay ang PE sensor. Ang ibig sabihin ay paper eject o paper feed sensor. Ang sensor na ito ay matatagpuan sa may likurang bahagi ng loob ng printer. So, sa ibaba lang ng feed mechanism kung saan unang pumapasok ang papel. Ang trabaho nito ay kumpirmahin kung nakuha ng rollers ang papel. Pero, ito ang problema. Isa itong optical sensor. Ibig sabihin, kapag may kalikabok, balahibo ng alagang hayop o natuyong ink na humarang sa beam ng sensor, iisipin agad ng printer na may nakabarang papel. Para ayusin ito, hindi mo kailangang magbaklas ng kahit ano. Kumuha ng can ng compressed air o isang malinis at malambot na makeup brush. Dahan-dahang hipan o i-brush ang loob ng rear paper chute. Gusto lang nating tanggalin ang alikabok sa hindi nakikitang mata ng sensor na yun. Huwag gagamitin ng kahit anong liquid direkta sa sensor. No, alright. Kung hindi gumagana ang paglinis sa rear sensor, may pangalawa at napaka-sensitive na sensor na tinatawag na PW sensor o paper width sensor.
kabaligtaran ng rear sensor, ito naman ay nakapwesto mismo sa ilalim ng printer head carriage. Iniscan ng sensor na ito ang lapad ng papel para malaman kung saan ang mga margins. Minsan, kapag nag-malfunction o dumudumi ang sensor na ito, susubukan ng printer na mag-print pero hihinto agad. Iluluwa pabalik ang papel at magpapakita ng phantom jam error. Habang nakatingin ka sa area ng printhead, gusto kong tignan mo ang ibabaw ng itim na belt. May makakita kang clear o transparent na plastic strip na nakastretch sa loob ng printer. Ito ang encoder strip. At ginagamit ito ng printer head para malaman ang lokasyon niya. Kapag ang clear strip na yan ay may malaking dumi ng grasa o basang ink, nalilito ang printer, humihinto at nagbibigay ng false jam error. Dahan-dahang punasan ang clear strip gamit ang tuyo at lint-free na tela. Maging maingat na hindi ito matanggal sa pagkakabit sa magkabilang dulo. Pumunta na tayo sa step 4. Minsan, hindi naman talaga sensor ang problema. Isa itong mechanical misfeed na nakala ng software bilang jam. Tingnan ang loob ng printer mo. At sa dulo ng kaliwa at kanang bahagi, may makita kang mga puting plastic gears. Ang mga gears na ito ay nagpapaikot sa rollers. Ngayon, pagkalipas ng panahon, maaaring mag-misalign ng kaunti ang mga gears na ito. Dahilan para hindi umikot ang main roller. Ngayon, kapag hindi umiikot ang roller, maghihintay ang printer na gumalaw ang papel. Kapag hindi gumalaw ang papel, boom! Magkakaroon ka ng paper jam error message. Bukod dyan, ang mga rubber pickup rollers sa likod ay napupuno rin ng paper dust katagalan. Kaya, nagiging napakadulas nito. Kapag sinubukan nitong hilahin ng papel, iikot lang ito na parang kalbong gulong ng sasakyan sa yelo. Dahil na-detect ng printer na na-stall ito. Panatilihin nito ang jam state niya. Para ayusin ito, maaari kang kumuha ng mamasa-masang microfiber cloth na may kaunting tubig o rubbing alcohol pero actually huwag niyong gamitin na rubbing alcohol kasi sometimes rubbing alcohol ay nagkukos ng parang dehydration sa from time to time. Pag alcohol ginagamit mo, nawawala yung tubig niya at saka para siyang na nagbibritol. So, dahan-dahang punasan ng mga rubber rolls na abot mo, ibabalik nito ang grip nila. So, mas maigi na gamitin nyo tubig, konting tubig lang, mamasa-masa lang, hindi naman masyadong basa para hindi maapektuhan yung mga board o mga circuit sa loob. So, at sa wakas, nandito tayo sa software glitch. Ngayon, nag-feed ba ang printer mo ng eksaktong kalahating pahina ng papel? Tapos biglang hihinto ng tuluyan at mag-iinarte tungkol sa paper feed problem. Ang particular na paghinto sa kalahating pahina ay madalas na isang software or firmware bug, hindi physical na jam. Paminsan-minsan narirehistro lang ng motherboard ng printer bilang false jam ang isang nakakancel na print job. Biglang pagkawala ng kuryente o interference mula sa isang digital cue. Para ayusin ang phantom software jam na ito, kailangan natin gumawa ng hard restart. Huwag lang basta pindutin ang power button, patayin ang printer at tanggalin mismo ang power cable sa saksakan sa pader nang hindi bababa sa 5 minuto. Okay? Ubusin nito ang natitirang power mula sa motherboard at pipilitin nitong kalimutan ang temporary error state nito. Isaksak ulit, buhayin at maraming pagkakataon mawawala na sa wakas ang nakakainis na red light na yon. So, meron ding isang step guys na pinaka-importante, step 6. Sometimes sa Epson 3210 or 3250 or 3110 or kahit Epson L120 or L220, nakikita nyo
kung binuksan nyo ang printer na to, nakikita nyo ang kanyang paper feed lever. Para siyang lever na ganito. Tapos dyan dadaan ang papel. So pag dumaan ang papel dyan, pag yung spring niya ay nasira at saka wala na ang spring niya, hindi siya babalik sa eksaktong position niya. So kailangan nyong i-check yung paper feed niya na lever. Hindi siya sensor. Actually, isa siyang lever na naka-attach sa sensor sa board. Ang sensor ay nasa board. Ang lever niya ay hindi naka-touch sa sensor. Yun, ibig sabihin may na-stuck sa kanya. So kailangan yung i-check din yun. So ngayon na sobrang nakaka-stress ang phantom paper jam, pero tulad ng alam mo na ngayon, kadalasan na ay dahil ito lang ang napakaliit na punit na papel, maalikabok na sensor o software glitch. Kung nakatulong ang mga steps na ito para maayos ang error at gumana ulit ang Epson printer mo, pakipindot naman ang subscribe button sa ibaba. Sinasabi nito sa YouTube na gumagana talaga ang video na to at nakakatulong ito sa paglaki ng ating tech community at ating channel para mag-iwan ng comment at ipaalam sa akin kung anong step ang nakapag-ayos ng printer mo. Binabasa ko bawat isa sa kanila. So para makapaggawa din ako ng mas marami pang video para matulungan ko din kayo. So hindi nyo na kailangan na gumastos ng malaki sa pagpapaayos sa technician. So yun, tutulungan ko po kayo na maibsan ng inyong gastusin. So ako ngayon si Boss Juby na maraming salamat sa pagtitiwala nyo sa akin sa tech problema mo ngayon at magkita-kita tayo sa susunod na video natin.